Maray na po mga kababayan ko, Bicolano, Bicolana, kamusta po mo? Eto, babiyahe naman po ulit tayo, pauwi sa amin sa Bicol, sa Albay, sa Pulangi. Eto yung aking ticket. Sasakyan po natin, Bicol Isarug, bali yung pamasahe po natin, 1,500. Eto na mga kaibigan, nandito po ako ngayon sa Cubao Terminal ng Bicol Isarug Transport System Incorporated o BITSI. Bali, ang kanilang mga bus, eto, Piña Francia, Travel and Tours, tapos meron po silang Bicol Isarug, Legazpi St. Jude Transport, tapos yung Pintados na biyahe po yan na Visayas. Ito mga lods, yung aking sasakyan, bali Trip Edge, Trip Good Edge po yung ating biyahe na masasakyan na bus. Ito po yung bus number 61 ng Piña Francia, Travel and Tours. Kaya kumbaga mga kaibigan, mga lods, ito mukhang medyo luma na yung bus, pero tingnan po natin mamaya kung ayos at maganda po yung tatakbo po itong driver. Ang BITS po kasi o yung Bicol Isarug Transport System Incorporated, may speed limit lamang po sila na 80 km/h. Ito mga lads, nandito na po tayo sa loob ng bus. Maayos at malinis naman po yung kanilang loob ng bus, tapos maganda pa po yung mga upuan at talaga naman po napakabango po rito sa loob. Ito, tingnan po natin yung CR. Eto mga kaibigan, no, malinis at maayos po yung kanilang CR, kahit na medyo luma na po yung bus, pero napakatindi, napakalinis, napakaganda po ng loob ng bus kahit po rito CR, at mabango rin po mga kaibigan yung kanilang CR po rito. Eto mga kaibigan na bus, bali 2x1, tapos pwede nyo pong ihiga yung inyo pong upuan, napakasulit, maayos at maganda rin po yung kanilang legroom. Tapos yung overhead compartment, ayan mga lods, sakto lamang po yung mga bag natin na medyo may kalakihan konti, pero yung sobrang laki. Pero ito mga lods, mga kaibigan, yung kaibahan lamang sa mga ibang bus na nasakyan po natin ng Bicol Isarug, medyo maluwag po talaga yung kanilang legroom, pero dito medyo konting, hindi naman sobrang luwag, sakto lamang po sa katulad po natin yung height. Tapos meron po sila na ayan, charging port na may USB type C, kaya kumbaga kahit anong klaseng charger po, kasya po dyan. Ito yung pinakamalupit talaga, yung may charger. Ito naman mga kaibigan, yung button para po kung gusto nyo po nating ihiga o itayo yung atin pong upuan sa likod. Bali mga kaibigan, last trip po yung ating nasakyan. Bali 9:30 po yung last trip dito. Sabi po nung nakausap po natin dito na empleyado. Sa Naga. Para po sa ating kaligtasan, pakilagay na lang po ng seatbelt. Ito mga kaibigan, nasa biyahe na po kami. Bali nakaalis po kami ng Cubao mga 9:40 na po halos, pero maayos at maganda naman po yung aming biyahe po sa ngayon. At yung aircon mga ito, sakto lamang po sa ngayon kasi medyo maaga pa, mamaya sigurado napakalamig nito, kaya may dala po tayong jacket. Ayan mga lads, mga kaibigan, para sigurado po tayo sa lamig. Ito mga kaibigan, unang stopover, bali dito po yan sa may McDonald's pag Bilao, Quezon. Ito yung ating pending number, sakto pa sa birthday ko. Talaga naman kapag sinuswerte po tayo, sana swerte po ngayong taon. Itong taon hindi lamang po sa akin, kundi para po sa ating lahat. Ito mga lods, waiting pa po tayo sa ating pagkain. Yan mga kaibigan, yung ating nasakyan na napakaganda pa manakbo kahit na medyo luma na, yung bus number 61. Tapos eto, napakaganda nito, Taco Bus. Kailan kaya tayo makakasakay niyan? Sana minsan ma-timing din natin. Kasi di natin alam kung ano yung sasakyan po natin kapag babiyahe po tayo ng pauwi sa Bicol o pabalik ng Maynila. Eto mga lods, mga kaibigan, kahit na medyo luma na po yung ating bus, pero napakalupit pa po manakbo, napakatahimik pa po ng kanyang makina, at talaga naman po mabilis pa. Hino po kasi yung makina po niyan, kaya sabi nga po nung nakausap po yung driver, body lamang po yung luma po rito. Kitang kita naman po kasi natin yung mga gasgas, tapos may mga UP po itong mga body po ng bus, pero sa makina naman, no, grabe, napakaganda po ng kanyang makina. Ito mga lods, pagkatapos namin mag stop over at kumain sa may Pagbilao McDonald's, nasa biyahe na naman po kami. Ito po talaga, grabe, napakaganda po ng tunog po ng makina. Yung ugong po niya talagang medyo tahimik siya, wala po kayong masabi sa ganda po ng makina po nito kahit medyo luma na. Napakasulit pa po sumakay sa ganitong klase ng bus po ng Piña Francia ng Bicol Isarug. Sulit din po yung kanyang aircon, napakalamig na nga po ngayon. Tapos ang isa pa sa magandang features ng bus na to, may charging port, yung pinaka-importante po talaga. Pero yung wifi, di ko lang po nalaman kung meron pa, di ko na po natanong kasi wala rin po ako nakita na mga password na nakita. Sa Kagsawa po kasi makikita nyo na po yung password na nasa kanahan, kaya hindi nyo na po kailangan na magtanong. Eto mga kaibigan,
napakatindi pa rin po ng mga lubak. Dito po yan sa may diversion road ng Pagbilao at Timonan. Dito po yan sa baba ng zigzag road. Ayan mga lods, ang lalaki ng mga lubak. Uy, naka-stop over si Labil Scania bus. Napakaganda rin ng bus na yun, no? Sana sa sunod masakyan din po natin yun. Para sa akin mga kaibigan, medyo maganda na po talaga sumakay ngayon sa Bicol Isarog. Dati po kasi yung pinaka gusto kong masakyan noon Kagsawa, pero ngayon grabe, napakaganda na po ng mga bus po ng Bicol Isarog. Hindi pa ako endorser ng mga bus. Marahay na aga, nandito na kami ngayon sa may bandang Andaya Highway. Sana sa pagpunta ni Sek Dison dito, maging maayos na po talaga yung kalsada po rito. Hindi na pa ulit-ulit na mabilis masira, mabilis malubak. Sana yung gagawa po rito magaling at maganda po talaga yung kanilang kumpanya na gagawa. Ito lang talaga mga kaibigan, kapag inihiga na po yung sa unahan po natin yung kanyang upuan, ito medyo masikip na po, tumatama na po talaga sa atin sa ating mga paa. Pero mga kaibigan, sa ibang mga bus ng Bicol Isarog ng Piña Francia, St. Jude, maayos at maluwag naman po yung kanila po talagang legroom, lalo na kapag ganito na lazy boy po yung mga upuan. Dito sa may Andaya Highway, may mga ginagawa po rito, katulad po rito sa may parting Lupi. Papasok na po kami ng papuntang Lupi sa Camarines Sur. Dito po yan sa parte po ng Andaya Highway. Marami pa pong mga ginagawa po rito. Sigurado sana sa pagdating ng mahal na araw ngayon, medyo maayos na po yan, para mas mapabilis naman yung mga biyahe natin, ang mga kababayan po natin na uwi ng Bicol, Visayas, Mindanao. Pero di po natin sigurado kung matatapos po yan. Napakaganda ng view po rito sa may papasok papunta na po ng Sipupot. Yung overlooking dito mga lods, napakaganda. Welcome to Sipupot, Camarines Sur. Ayan mga lods, may nakalagay na kung may reklamo kayo sa speed limit ng driver, ayan, pwede nyo pong i-report. Yan dyan po yung number. Pero ako wala naman akong reklamo. Pangalawa at huling stopover mga kaibigan, mga lods, dito po yan sa may Naga City, sa may Panganiban. Ito po yung kanilang dipo po talaga. Dito po yung hintuan po talaga nila, yung opisina po nila nitong Bicol Isarog Transport System. Ito yung sleeper bus, paalis na. Napakaganda rin mga kaibigan ng kanilang sleeper bus. Ayan, no? Sana sa sunod masakyan po natin, kaya lang medyo mahal po talaga yung pamasahe dyan, kaya dito lang tayo sa 1,500. Ito mga lods mga kaibigan, yung ating sinakyan, may dala pang map. Ayan mga yung map po nila nasa may pintuan para diretso linis na. Ito mga kaibigan, yung body, titingnan po natin ngayon yung kabuuan ng body po ng bus nito, kasi kagabi madilim, pero ngayon na nandito tayo sa Naga City na umaga. Ito mamamasdan po natin ng medyo malapitan po yung kabuuan po ng bus. May mga gasgas, tapos yan may UP po sa unahan, pero sa body lamang po yan luma. Pero kung sa makina po talaga, grabe, hindi mo to basta-basta maiiwan. Kung wala lang tong speed limit, sigurado hindi rin dito may laban to sa mga ibang mga bus na malulupit din na manakbo, katulad ng ibang mga bus na nasakyan po natin, katulad ng Alps, Kagsawa. Ito po kasi may speed limit lamang po sila, kaya kumbaga limit lang po talaga yung kanilang patakbo. Pero grabe, napakalupit din po ng bus na to. Kahit na medyo luma na, pero sulit po talaga yung kanilang makina. Sulit na sulit sa alaga. Kaya isa yun mga kaibigan sa maganda po rito, sa malalaking kumpanya, napaka maayos pa rin po kanilang serbisyo. Ito yung map na nandito sa harapan. Talagang ready na yan, panlinis yung map po rito. Ito mga kaibigan, bali pagkatapos kumain, bumiyahe na naman po ulit kami, pabiyahe na. Kaya ito, malapit na po ako bumaba sa amin sa Pulangi sa Albay. Konti lang po mga kaibigan, kami na pasahero dito, bali 18 lamang po yung na tinanong ko yung driver namin na driver nitong Piña Francia, 18 lamang po kami na pasahero. Ngayon po kasi hindi naman po siya peak season. Andito na ako mga kaibigan sa aking pinakamamahal na mapayinabang banluan ng bayan ng Pulangi sa Albay. Napakaganda pa rin mga kaibigan itong aming terminal. Yan mga lods mga kaibigan, kapag dito po pala kayo bababa sa Pulangi, kapag araw, dito na po kayo ibababa sa terminal. Napakalaking electric pa nito. Yun lamang mga lods mga kaibigan, maraming salamat sa panonood. Napaka-komportable at maayos po yung ating biyahe sa sakay ng Piña Francia Tours. Eto mga lods, kukuha na ulit ako ng ticket pabalik sa Maynila kasi isang araw lang po tayo rito. Raymond po tayo. God bless po.